Hello guys, good morning, good morning. Guys, babalik tayo sa YouTube channel natin. Ayan guys, magluluto tayo ng pakbet. Ayan, mag-iwa tayo ng baboy na sahog natin. Yan o. Guys, yung baboy natin. Ayan, kuhain natin. Linambok ko na kanina. Pero hindi pa luto yan, matigas pa, may dugo pa. Ayan. Daming sahog, masarap. Guys, lagyan natin ng tubig at pakulan natin konti, palabasin natin ng mantika. Okay? Guys, masalang na yung natin, baboy. Ayan. Palabasin natin yung mantika. Tapos yun, magigisa na tayo. Ayan. Dito naman yung ricado natin guys. Bawang, luya, sibuyas at saka kamatis. Lulutuin natin sitaw, sili, tapos yan, okra, talong at saka ampalaya. Yan guys, hintayin na lang natin at mamaya magigisa na tayo. Okay. Yan o, yan guys. Mantika na siya. Wala na yung tubig. Kaya magigisa na tayo. Sinunti na lang. Ay, ulog pa. Golden brown na. Lagyan na natin yung bawang at saka luya. Golden brown din natin yung bawang na mabango. Yan, golden brown na. Tingnan natin yung bawang. Bawang, sibuyas, saka kamatis. Natin konti yung kamatis at saka sibuyas at tutubigan na natin. Yan! Sige na lang. Yan! Ito na yung kamatis at sibuyas. Tubigan na natin. Tubig. Ayan o. Lagyan na natin ng bagoong para maluto na rin yung bagoong niya. Guys, lagyan na natin ng bagoong. Sagatin natin. Ayan.
Takpan lang natin para maluto yung bagong at saka yung karne. Tumubo konti. Ay. Takip, takip. Kita tayo ng takip. Yan. Palutin. Guys, tignan natin. Yan. Kumulo-kulo na. Guys. Sitaw. Sitaw. Ano yung sitaw? Kailangan natin yung talong. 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 Yan, malaki. Puno na. Yan. Lagyan na natin na para halo-halo na. Bilisanan ko lang. Yan. Yung sili. Gutom na daw sila. Yan. Guys, tingnan natin. Nene. Yan. Maluto. Yan o. Guys, tignan natin. Luto na. Yan o. Ayos na, ayos na.